Totoo nga ba na tulad ng SPF para sa balat, may katumbas na proteksyon para sa buhok? Totoo! May tinatawag na tayong HPF or Hair Protection Factor na makakatulong para maiwasan ng sun damage. Kayang-kaya na nating protektahan ang ating buhok sa tulong ng HPF mula sa Dove UV Repair and Glow. Sa paggamit nito, meron ka ng 70-hour sun protection at hanggang 99% UV damage repair para 8 times shiny ang buhok. Kaya tuloy lang sa mga lakad ngayong summer dahil may hair protection na mula sa Dove UV Repair and Glow.